Okay, oops. Oh, don't touch here. You're not allowed to touch here, baby. Try to learn social distancing, okay? So, how are you naman? Hello. Good morning. How are you? So, I'm talking to my plant this morning. And then, yeah. Gusto ko lang maging praning. So, how are you? What's your name? I think your name is Calathea Mokoyana. Am I right? Wow, you look so beautiful. Yeah, you look shiny on the top and yeah, very nice underneath. Oh my god, you have a lot of babies now, and I think you like the new place than before. So I'm gonna having my yogurt. I know you don't eat yogurt. Only moms loves yogurt. So this is my favorite breakfast, yogurt. So I was just amazed. So kumusta po yung bago mong place ngayon? And then naobserbahan kita na parang gusto mo yung bagong place mo ngayon, so hindi mo na kita ililipat, so stay ka lang dyan kung saan kita nilagay sa ngayon kasi magpapakita ka naman ng gila sa akin. So maraming salamat kasi nagbibigay ka na naman ng maraming offset dyan or mga bagong patubo dyan, so congratulations on that. Ang dami mong happiness na binigay sa akin. So, I think you're Calathea Mokoyana, right? So, hopefully naging masaya ka sa akin na ako yung nagiging mom plant mo or plant mom this time. And then, happy ako kasi nagpapakita ka ng sign na parang happy ka sa pag-aalaga ko sa iyo. And then by the way, mayroon akong ipakikilala sa iyo, which is I think relatives mo lang siya kasi same po kayo ng skin tone, although may kakaibahan lang kasi ikaw bilugan at yung isa ay para siyang skinny or mahaba po siya, so papakilala ko siya sa iyo. So, here. So, ito po yung, I think ito yung, or ito yung nangliligaw sa'yo before. So, rattlesnake. Okay, oops. Oh, don't touch here. You're not allowed to touch here, baby. Try to learn social distancing, okay? So, how are you naman? And yeah, you're also giving me lots of happiness kasi ang dami mo ring mga bagong anakis dyan. So, happy ka rin sa bago mong place ngayon. Hindi gaya ng dati na doon ka pa sa ibang planet nilagay. So, parang looking sad ka. And then, dito na natagpuan mo yung girlfriend. So, parang sumisigla ka yata ngayon, rattlesnake. Ha? Talagang ganun pag makikita mo yung forever mo, ay talagang magbo-bloom ka rin. So, very maganda ka ngayon. Very beautiful, pugi. As well as yung ating Miss One. Yung ating Miss Mokoyana. So, parang magka-love team kayo, diba? Yan. So, hopefully, nagkaintindihan kayo and then, nagkakilala kayo ng lubusan kasi pinagsama ko kayo sa isang lagayan. Kaya siguro, kayong dalawa ay parang
nagbo-blooming kayo sa paningin ko ngayon. Hindi gaya doon sa kabilang corner, yung unang pinaglalagyan nyo, di ba? So, bakit ka nga ba tinatawag na rattlesnake? Kinakausap kita. Alam mo ba yung ibig sabihin ng rattlesnake sa amin? Bisaya. Lalo na ako, pagtatanungin mo ako kung ano yung rattlesnake. Actually, men, takot ako sa snake. Kaya every time makikita ko ang snake ay talagang mapipil ko yung pagkaratol sa Bisaya. Nararatol ako kaya ako ay tumatakbo. So, but isipin mo ngayon, inaalagaan kita, nag-aalaga ako ng snake. But iba ka naman sa mga snake na nakikita ko or snake na nalalaman ko, kakaiba ka. So, maraming salamat kasi mula nang dinala kita dito sa ating bahay ay hindi pa kita napapansin na mayroong kang pinagdaanan. So, still blooming ka pa rin. So, thank you so much for that. Okay? And I said don't touch here. Social distancing, okay? So, hopefully, nag-enjoy kayo dito sa bago nyong bahay. So, your girlfriend, Mokoyana, and your boyfriend, Rattlesnake. So, ayan, blooming kayong dalawa. O, diba? So, very happy yung mami nyo today. So, babalik ko na kayo. And then, chika-chika tayo next time, okay?